the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Maraming salamat. Pagbiyak po'y marunong na makasalamatan, galing o CDS ng parokya tamo, kaya panagpaman yung munada, ikaratang parokya. Napansinan ko halos ng PPC o CDS lang. At nung atin pang pamagbayo ng liturya tamo, king kulay ng parokya, merong labo ka rin mani muna rin o CDS tamo. Daka na salamat ng kalalang panalangin, lalo ng suporta na po kayong pari. At mga niya muna po, hindi po meron talaga. Yan sana rin ang ating kapagdasan, pakyari rin OCDS, kalulo, makwaga, yan kayo po mingakon, welcome kayo. Yan na po rin sabihin kalulo ka, disqualified ka to be an OCDS. Ali, everybody is welcome king OCDS. At makanya mo naman po kaya rin yung kayatang banal na misa sa Langita Booking Parish Hall. Ating po reception kayang kasalpota, magbanda tamo kayo ng kapit na malapit yung main door. At bukas po, kaya rin yung misa alas 10, everybody alas 9, itang 10 o'clock, maganap niya po yung blessing na ng Dolorosa Chapel, ng family room, kitchen, sala, CR, kaya tang gulot